Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Tay! Ako na yung owner ng Kapitbahay. So, merong tatlong double decks. I think queen size to siya, guys. Hindi siya double kasi sobrang laki niya. Hindi ko alam kung suka o kaya tumata. Ganon. We got the tickets! Oh, gusto ko ng yogurt! Hey guys! Today is my Tatay Ineng's 99th birthday celebration. So, dito lang kami magse-celebrate sa bahay. Andun na siya sa labas. Punta natin siya. Happy birthday! Happy birthday, Tay! Oo, nagdapat ang una. Okay na, una birthday yan. Happy birthday! Happy 99th birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Blow, blow, blow! Tayo pa. Tayo pa. Wish ko, wish ko. Oh, Yay! Another! Yay! So guys, nandito po ang mga staff ng Cafe Malaya at nandito po yung owner ng Cafe Malaya. Hindi po ako yun. Sorry. Ako po yun. Si Prince po talaga yung owner ng Oo. Ako talaga yung owner ng Cafe Malaya. So guys, papunta mo kami sa aming istihan na resort na Marika Resort. At good news po kasi yung owner ng Marika Resort ay auntie ko po. So may 75% discount po kami doon. Yes po. So kung sino man pumunta sa dyan, just your code. just text me. I don't have a code, man. Prince Goku. No, Prince Tisoy is my code, and you can use my code at Prince Tisoy at ma-notice po yung auntie ko. So guys, what else? Wait muna. Ako'y isang sirena. Sorry po kasi, sorry, nawa. So guys, malapit na po kami. Maghintay lang po kayo guys. Kung meron kayong plano pumunta ng Badjan, just text me or chat me on FB, on IG. Just Prince Miel 5 at IG at sa Facebook po ay Prince Miel. So guys, ito yung barkada room nila. So meron tayo ditong parang mini living room. Pagkapasok, ayan. Ito gamit na namin to. Sobrang relaxing. Very nice ng kulay. So, ayan, merong mirror dito. So, ayan yung food namin, snacks. Tapos, ito na yung room mismo, yung bedroom. So, merong tatlong double decks. I think queen size to siya, guys. Hindi siya double kasi sobrang laki niya. As in, kasya tatlong tao or apat na tao sa isang bed. So, ayan siya. Ayan. Ito yung kanilang barkada room. Tapos, this is my favorite part, yung CR nila. Merong dalawang toilet. Ayan. May bidet. And then, on the other side, meron din. So, para hindi mag-agawan, pwede tig-dala-dalawa or apat. Yung dalawa maliligo, tapos yung dalawa magpupup. Ganun. Tapos, may dalawang shower. Look! So nice! Ayan, tapos, that's me. Tapos, ito yung isa.
Tadan! Yun na yun. I booked this room, guys. Yung barkada room nila pala is at 10,000 pesos. Good for 8 people. Tapos kung sobra kayo ng 8, 1,000 per head yung bayad kasi may breakfast na din to. Kayong lahat may breakfast. So, ayan. By the way, this isn't sponsored. I'm just sharing to you just in case you guys are looking for a place para magbakasyon, diba? Dito sa Badjan or sa southern part ng Cebu, you can go check out Marika Resort. Paglabas mo, andyan na yung lutuan. Ayan sila. Hi, mga gutom. What's up? Gutom na po kami. Kaseksi ni Honey, Idol. Edit po yun, ah. 파란 하늘에 핑크빛 구름 네 손에 나에게 준 chocolate I'm feeling so good 눈에 보이는 모든 게 예뻐 You really make my day 다가와서 꽉 안아줄 때 충전되는 이 느낌 Thank you. Hey guys, today I am taking Bella to the vet kasi hindi ako sure kung talagang buntis siya and she's acting up really weird the past weeks, as in hindi naman everyday pero minsan sumusuka siya. Hindi ko alam kung suka o kaya ganon, pero sobrang basa tapos hindi siya normal kasi pag nagpupupo naman siya, nagpupupo din siya sa sa litter box niya. But there are times when I wake up in the morning na talagang sobrang siya. May mga parang liquid na hindi ko alam. Basta tas minsan nagsaspotting siya. She leaves marks or she leaves parang mga dugo-dugo kung saan-saan. Hindi ko alam kung dugo talaga siya kasi hindi naman talaga siya red. Medyo brownish siya na yellowish, greenish, ganon. So, I wanna have her checked and see kung talagang pregnant siya or if there's something wrong with her. God forbid, sana wala. And then, after that, I'm just gonna meet with Marlon. So, ayun. Really hope that she's okay. She's here. Bella Boops. Oopsie. Oops. Hi. Bella. We are watching Insidious tonight. So we're supposed to like watch Insidious at around 7. Pero kasi matagal dumating si Malaya. Oh, hindi ako. Siya. Kasi sinundo niya ako sa amin. Say hi to the vlog. Oh. Shoot na! Uy. Nice to see you. We got the tickets! So we decided na 8:45 PM na lang yung papanoorin namin kasi low bat din kaming dalawa. We need to charge our phones. So, saan tayo magsistay? Coffee shop? A little tea. Oh, gusto ko ng yogurt. Mada yogurt dito. Bili muna tayo ng yogurt. Yogurt with lechon manok. Hey! Si Kay tsaka si Ate Van. Nagkita kami dito sa Ayala. We're buying milk tea for Marlon. Okay, if you guys can remember, this was my old parang frame dati. Nawala ko siya. Tapos gusto kong kumuha ulit ng ganito. Tapos ngayon guys, yung mata ko is tumaas yung left side ko. 100 tapos 75 pa din yung right.
dahil super bored tayo, no? Nakapunta tayo dito sa Sunny's. I had a chance to have my eyes checked. Okay na din. Hey guys! Hi guys, so We're inside na. it's about to start now. See you later, bye! How was it? How was the experience? It was very physical because Yung kuko ko guys, parang naganon ko yung apapamig niya. ginanon. Tapos sabi niya, aray! Yung kuko mo! Iba pa Ako yung pala suntok yung dalawang umo. beses. Uy, hindi kita sinuntok ng 2 beses. Yung takot ko na Dito lang sa ano, braso. Sabi niya, dito ko daw siya sinuntok ng ganon. Sabi ko, hindi braso yun. Dito, oh. Bakit dito yung masakit? Pero so far, nasa mga, I would say, first time ko kasi napanood yung Insidious. Ano siya, for me lang 10 over 10. Ako din. Diba? Kasi sobrang scary talaga niya. For me, kasi sa totoo lang, hindi ako nanonood ng horror. Parang just recently lang, parang gusto ko i-conquer yung fears ko. Ako maganda talaga siya. Tsaka yung storyline niya maganda din. Touching. You might find it or you might find a little mga loopholes or ano, pero yung jump scare napakasakto. Tapos hindi nakakatawa. Unexpected, O hindi nakakatawa yung mga multo nila. Alam mo yun? Ayun, no. Insidious. Charot. Really, So, ayun. Good night!